ka na. So, for this video, mag-unbox tayo ng Loona album! Apat daw to sabi. Dati ko kasi to dito akin. Okay, so, bubuksan natin. Alcoholan ko lang. Safe, no. Safe yan. Buksan na natin. Ano daw to Loona, not friends. Teka, nakaano yung camera. Dami. Ito na siya. Okay, na ko na siya. Nakuha ko na yung pattern niya. Oh my God! Ang dami! Kamo kaya? God. Wow, taray! Ito yung freebies, oh. Tapos siya. Okay, tapos dalawang face mask. Nice. So na, oh my God! Go! Package. Bago din tayo mga adik. Pinabuksan lang sa akin. Ano version? Ito yung tracklist niya. Ayan. Ayan po. Puro not friends po. I think hanggang friends lang talaga. Okay, so bubuksan na natin. Kinakabahan ako kasi hindi ko alam kung paano buksan. Baka masira ako kasi dito akin. Alam ko ba yan? Teka nga, check ko nga sa TikTok. Pause muna natin. Okay, so naintindihan ko na. Tama yung ginawa ko kanina. Buksan mo lang to. Ako, world! Sana may isang ginsol lang. May ginsol to, diba? Kanina pa ako ginsol eh. Ayun! Sarili pa ng version. Okay na version to. Ang bubuksan natin, Gimleaf version. Yes! Ating Aquarius girl, Aquarius queen. Grabe, nakakaba naman bubuksan. Huwag masira. Ito mo akin. Okay, may iwas. Grabe, masira ako ito. Ay, mamataman ito. Mataman na po, 300 and 600. Okay, so yun. Nabuksan na natin. Yan. Kunin na natin yung photo book. Oh my God! Oh my God, look at her! Oh, fuck, Ano to? Ito yung CD siguro. Yan. Not friends. Not friends, not me. May CD, picture na CD. Pak! Ganun! Okay, buksan natin yung photo book. Hindi ko alam kung ilang photo card yung meron eh. Sanay na kasi ako sa SM eh. 1 lang. May inclusions ba to o wala? Meron siyang photo card. Oh my God! Si Jinsol! Oh my God! Oh my God! Oh my God! Teka, 4 ata to. Lahat sila? Oh my God! The woman was too stunned to speak. Oh my God, Jinsol. Oh my God, tignan nyo to. Ang ganda. Jean, oh my God! Oh my goodness! Ito na yan, yung queen natin. Gimleaf! Yes! Ooh, evil. Oh my God, man. Oh my God. Grabe, ako, parang nanginginig ako, grabe. First time ko kasi mag-unbox ng Loona. Oh my God! Girl! I'm shaking. Oo, look at them. So pretty. Teka, ang pangit ng hawak ko. Uy, astig! Yung likod din nila, yung mga designated colors din.